Hello guys! Welcome back to my channel. I'm Dick Bill and for today's video, gagawa ako ng sarili kong version ng chicken turbo. Madali lang siyang gawin guys. Wala gaanong ingredients as in napaka-basic lang. And by the way guys, ito pala yung aking kitchen. Ayan. Ayan. Share ko lang sa inyo yung kitchen ko. Ayan. Ayan. Dito ako nagluluto ng aking mga putahe. Ayan. Ayan. So, umpisa na natin guys ang ating chicken turbo. So ito guys yung kailangan natin para sa ating chicken turbo. Ayan. Isang buong manok. Ito yung mga kompletong ingredients. Sangkap, ayan. Ito yung mga sangkap natin. Bawang. Ito yung bawang. Sibuyas. Calamansi juice. Paminta, kailangan natin ng paminta, seasonings, kahit anong brand ng seasonings, kahit Louis Vuitton pa yan. Soy sauce, ayan, ito soy sauce. Kailangan din natin ng salt, ito yung tanglad, at least mga 3 pieces lang. Ayan, so, i-mix lang natin to, tumaan na natin sa ating manok. Mix natin dito sa, ito, mix lang natin. Soy sauce, yan, i-mix lang natin dito, ilagay lang natin. Tapos, ito yung bawang, yan, sibuyas, ilagay din natin itong calamansi juice, or pwede rin lemon, pwede rin lemon dyan. Yan. Depende po sa inyo kung ano yung ilalagay ng calamansi or lemon. Tsaka ito ating paminta, yan, ilagay lang din natin. Then, ang ating, ito, seasonings, magic sarap. Kahit anong brand ng seasonings, nasa sa inyo na po yun. Yan. Tapos, syempre, lagyan din natin. Kaunti lang dapat yung asin natin kasi maalat na yung toyo. Yan, mix lang natin to. Ayan, mix lang natin siya. Kailangan ma-absorb ng manok natin mga ingredients para mas nanunog yung sarap. Yan, i-mix lang natin to. Oops. Yan. Mix lang, mix lang. Yan. Baliktarin nyo lang siya for kahit mga 10 minutes, baliktarin nyo yung kabila. Yan. Sa likod. 10 minutes yan, ganito lang siya para i-massage lang natin itong chicken, yung manok. Ayan, mamarinate lang natin. So, after nyo siya mamarinate guys, at aside lang muna natin siya kasi mamayang gabi pa namin to iluluto. Ilagay muna natin siya sa ref. So, ito na yung na-marinate nating guys, chicken. Tapos, ilalagay na natin lemongrass. Ito, pasok lang natin dito sa ilalim. Yan, para mas mabango yung natin, chicken. Yan. Oops. Medyo virgin pa yung Ayan. Tsaka isa pa. Lagay lang natin to. Ayan, tapos sa ilalim. Lagyan din natin ng bawang tsaka sibuyas sa ilalim para mas mabango siya. Tsaka paminta pa. Lagyan natin to sa ilalim. Sibuyas. Ayan. Ubusin natin. Sa ilalim. Add natin tong paminta sa ilalim guys. Ayan. Ito. Ayan. So lang siya. Ayan. Tapos, uy, nalaglag yung sibuyas, bawang. Tapos, i-massage lang natin ng oyster sauce. Ito yung oyster sauce. Ayan. I-massage lang natin to sa chicken natin. Back sa likod. Sa
sa ano natin, ang lasa, sa preference natin, kung ano yung gusto natin. Yan. Tsaka malalaman na natin pag luto na siya, pag nag-ano na yung color ng ano natin. Chicken na yan, ready na yung ano natin. Ilalagay na natin sa torbo. Ayan. Okay na to. Ito na guys, ilalagay ko na yung ano natin, chicken. Ayan. Set ko na siya dito. Yung sauce. Ayan. Okay na. Ayan. Set na natin siya ng... Magalan mo lang. Set na natin siya ng ano. Huwag mo ibigla. Ayan, 25 na. 25. Ay, lakas. Ayan. Ready na yung ano natin. Ayan. Start na siya. Pakakapakulis mo. Sweet lang. Charan! Bango. Yan, hindi pa ako kontento sa color niya. Yan, i-glaze ko lang siya nung sauce niya. Niluto ko na tapos i-glaze ko lang siya. So, ayan guys, isi-set ulit natin siya for 20 minutes. Tsaka same temperature, 200 degrees Celsius. Ayan. So, ito na guys ang ano natin, chicken turbo. Tapos na siya. Pwede na natin lantakan. Ayan. So, ito na po ang ano natin, ang chicken turbo. Ayan. Ito yung sauce, yung ginawa kong sauce, yung pinagbabaran ko no ano. Tinimpla ko lang siya. Tsaka nilagay ko ng sugar. Ayan. Ito na yung ano natin sauce. Ito na po. Kain na po tayo.